Naglikod ka ba? Kalaay ko. May kumayo magtapik ta sa itong mga chicks ani bay. Uy! Chicks na yung iskutan bay. Di daw nabintahan may naong nga bay eh. Mga kuha bay, mga chicks bay, mga pambansang mga chicks raman sa Kamutis bay. Sila si Ganggang, si Linda, kana si Bibot. Agkat tinamiyagi na ng Bibot. Uy! Mura yung chicks ni mo bay? Kana mga muna pambato dari bay. Oo, mga layras nilog sa kuha bay. Nalay Angel Rivera, mga Bia Alfonso, Maika Suzuki, Ivana Caliba, ba yun? Wala na yung chicks eh. Kapag tao ba eh? Ano yung... Ano yung mga... Ano yung... Marang kita ni kaya na. Kayo mo sa kuha ba yun eh? Amerikaner man to. Asa to? To Amerikaner natin kung imong gipusuan? Nga imong pa ko kita may damay nga pakuyog mo ni. Taong ka ba eh? Di, ang Koreana di ay. Uy! Koreana di ko si Linda man to. Katong nasa horror movie. Uy, saan man taon to eh? Diyos bay. Eh, pag istorya bay. Kahiyon lang ko anak. Ngisa ko ba eh? Uy, kapugwak saan ako bay? Orasyon, orasyon. Patay. Kumpay ba man? Pati kumpay mo pa ka? Saan ka mas kululuhan eh? Kumpay sa... Patay, kalibangon ko. Ikawan ko bayabas ka niya. Ako lang tubulong ko ani. Ay, haril ako. Haril ako. Balik ko makita ani. Ay, may laki oh. Kumay mo masipyat yun. Ikis mo na laki sa bay. Ako to sa Shut up! Orasyon, orasyon! Bay! Kita ko nito galang. Ang babae, nikisa ang tali sa lalaki. Ang lalaki, nikisa dugan sa babae. Sure ka na? Oo. Pati na ito bay. Pati na rin ako kapamuso bay. Bay, ako yung una bay. Ako yung una. Buwang. Ako yung una. Ako yung una. Ako may napakita. Ako yung una mo. Sige, bunga na lang. Parang kakonta. Orasyon! Hoy! Nakunsa mo? Naniig mo? Atay! Ito chicks bay! Abit na matanggot bay! Aman sa imong kabuang bay da! Gusti ka pa bay eh! Hindi ka pa bay! Kabayo mo lang itong nalipang! Gusto magtubay! Buwang! Kabay! Ayun tayo para pa sa tinara ba? Yo, mag-ideya. Tag mo! Dito na. Bay! Bay! Puta kagkuhan bay! Bay!
Puluh tahun tadi. Dibuay wani. Ayo, tapi tama mo nga itar ba ato? Yatay mo mo.